interface na nakikita. So once loaded, click natin reflowable layout. Ayan. Okay, dalawa kasi yan, ano? Reflowable at saka fixed layout. Anong pinagkaiba nitong dalawa? A difference, if you choose reflowable layout, the layout that you will be using will match doon sa mga devices na ginagamit ng ating user. Wherein kapag ito ay fixed layout, medyo mahirap, no, para sa user na magbasa o kaya ma-view yung mga materials kapag ginamit nila itong ating ebook. Ayan. So it is advisable that we will use reflowable layout. Okay? Now, dito tayo sa interface na ito. So meron tayong under edit tab. Makikita natin dyan sa bandang itaas. Ayan. Okay. So on the upper right, now below ng edit tab, meron tayong new, meron tayong open. If we already have created yung ating ebook, save as, meron tayong import PDF, import EPUB, yan, import docs, kapag sa Word natin siya import, ayan. Then import as HTML, ayan. So this is an untitled ebook, ayan. So una natin gagawin, punta tayo kay Book Manager. Ayan, click natin ha. Ayan, Book Manager. So ito yung makikita natin. So automatically, nandun tayo kay Book Info tab. Okay? So under Book Title, we will supply or enter the book title or ebook kung ano yung specialization natin. Kung ano yung subject area natin na kung saan doon tayo gagawa ng ating ebook. For example, computer systems servicing 7 or 8. Yan. Author. Siyempre tayo yung pangalan natin, ano? Yan. Type in your name. Yan. Next, doon sa publisher, nilalagay natin dyan kung ano yung SDO natin. For example, sa akin, lalagay ko SDO Antipolo. Yan. Yung ISBN, i-leave lang natin muna siyang blank. Okay? Ito ay para lamang doon sa mga nakapag-publish na kasi mabibigyan kayo ng ISBN number. Dito sa rights, syempre, lagay natin dyan DepEd. Yan. DepEd ang lalagay natin. Okay? Next, doon tayo kay description. Sa description, lalagay natin, ano? This, hala tayo kung ano yung lalagay natin, ano? Dapat naka-align doon sa kung anong book ang gagawin natin. This module is created, for example, to supplement. Yan.
learning materials for CSS 7-8, which consists of, sabihin natin 3 lessons. Yan. Which will be finished in 1 month. Yan. Okay. So, mayroon na tayong description. Okay? So, kapag nakapag-supply na tayo lahat, click natin OK. Ayan. So, bibigyan ko kayo ng siguro 2 minutes para gawin yung ating activity. Yan. Ulitin ko, click natin si Book Manager. No? Under Book Info tab, supply the book title. Enter your author's name, your name. Yan, lagay natin dyan. Publisher is your SDO Quezon. Yan. Then write DepEd. Under description, you have to enter or describe the module that you will be using. Ano? Para saan? Yan. Bahala na muna kayo. Saka nyo na lang i-finalize. Okay? So, by 8:32, ayan, siguro naman tapos na yan. Click OK kapag